Mga taong jowang-jowa ay talaga nga namang naglipa na. 'Di ba? Ang tanong, jowa ba talagang hanap o pampalipas oras lang? O, sagot. Mahal, mahal, mahal. Annyeonghaseyo. Ako na naman to. Oo. Si Kim Chino na minamalat. Monday na Monday ay talaga nga namang parang may halak si Kim Chino. Anyway, mahal, tuloy-tuloy ang ating usap, tuloy-tuloy ang ating lambingan. Makakasama mo ko, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Kaya naman happy Monday, mahal. Pero sa panahon ngayon, no, ang dami naghahanap ng jowa, tapos hindi naman talaga gusto yung magpapakasal. Diba? Dapat mahal, kapag ganitong panahon na, ang hirap-hirap mabuhay, yung mga buwis natin ay talaga nga naman pagkalaki-laki. Dapat date to marry na, kasi kung hindi ka date to marry, talaga nga namang mauubos ang pera mo kakadate, kakalandi. Sino mapapangasawa mo niyan? Wala, lahat yan matitikman mo pero pansamantala lang, 'di ba? Kasi dapat ngayon kung magde-date ka, ang goal ay magka-jowa at talaga nga namang road to forever. Kaya naman tonight sa ating Chinitalks, usapang pag-ibig, mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang pangunahing requirements ng relasyong forever. Siyempre, unang-una na dyan, mahal, sa requirement ng forever ay ang commitment. Bakit? Kasi hindi lang ito pag may oras ka. Seryosong relasyon talaga nga namang pinag-uusapan na dapat kung saan patungo. 'Di ba? Ang sarap magkaroon ng kapartner na talaga nga namang open sa mga future goals at talagang sinasama ka na sa plano niya. O, 'di ba? Yan yung mga wala pa sa mga bagets. Kaya si Kim Chino gusto talaga lumalandi talaga ako sa mga may edad na talaga at talaga nga namang stable na. Kasi they are planning to have a better future kasama ka. Yikili. Tsaka mahal, add ko lang commitment is also consistency. Kasi 'di ba, love can fade. Kung puro kilig lang, pero kapag may commitment, kahit wala na yung butterflies, may choice kang manatili at alagaan yung partner mo. At in the long run, hindi araw-araw nakakakilig ang relasyon. Kaya mahalaga na yung magiging partner mo o yung jowa mo, alam yung sariling or yung salitang commitment para naman talaga humaba ang inyong relasyon at mag-alagaan kayo pang habang buhay, pang road to forever. Talaga nga naman ang mga banat ni Kim Chino kahit paos ay nilalaban kasi hanggang forever, mahal kita, mahal. Anyway, isang requirement pa lang yan sa road to forever at meron pa akong dalawa dito, mahal. Kaya wag mong ililipat ang radyo. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1